Sa tirang to, nagkagulo sa sigawan ng mga manunood. Walang gustong magpatalo. Kaya naman naging mainit ang laban. Walang gustong umuwing talunan. Buwis buhay para lang makuha ang panalo. Tara, panoorin natin. Yo, what's up mga kawarel, ha? Sigaw-sigaw ka pa. Vlog, and syempre, dahil Bolis live tayo. Bali, may laro kami ngayon. Sa pakingaya kita. Game to namin. 1-0 na standing namin. Alright! Boss G in the house. So yun guys, papunta na kami ng work. Sana maganda yung laro namin. Malakas yung kalaban namin eh. Kailangan doble kayod kami. So wala pa yung mga kasama namin. Ay, import namin, no? Import natin yan, no? Sa pakingaya kita. Nag-foul pa sila sa dulo eh. So yun, pupunta na kami ng court. Wala pa yung ibang tropa eh. Yo! Dexter ng Tacloban, yo! Bunga nga mo! Oh, ano, bakit? Yeah, Dexter ng Tacloban. Malakas yan. Malakas mamulutan. Yun o, import namin. Kuya, utas. Shoutout kay ano? Kay Bragada Esquinan. Yan, tinatahol na tayo guys. Okay. Kasi hindi nga pala sa Gcash. Pangalawang laro. Yo, tara. Laban ni Netra. Dami tao sa Araneta. Lalaro guys. Joke lang. Malakas na player namin si Boston. Boston in the house, yo! Nanalo kami ngayon. Alright, 1-0 na starting namin. Malakas ba yung kalaban natin? Madali tayo ulit, no? Sana makasilat ulit. Tapos direct. Malas daw eh. Malas daw yung amoy. Sa pakingaya kita. Dal-dal ka lang eh. Oo, yung mga anghit yung mga yun. Nagka-condition si Dexter Rodriguez. Ng Tacloban. Talagang isang Talagang isang araw siya sa Imbornal para sa kalaban nila. Malakas yung amoy. Vitamins. Ayaw pala nila yung palaban. Sabi ko na, ganun lang. Tauhin lang ng tauhin. Sayang. Guys, may import kami. Galing patang kulungan tong dalawang. Paras lang naman yan sila, Rimitar. Yo, mga import namin, oh. Ay, tansyong. Kikintab, oh. Kinta pang ulo. Bunga nga mo! Pwede ka eh. Pwede ka yun. A few inches later. So, what's up guys? First quarter. First time pala ako eh. Pwede na kayo. First time ka nga. Ayusin mo pre ah. Ayusin ko rin eh. Bigyan yung dalawang takip. Ayaw. Hindi ko alam to.
face. Sino pa? Ano ba? Wala. Utang ko may 50 ko mawala. Ay, si Pacquiao. Nice there. Upload natin. Anong eh? Puspala rep. Biting. Sino? Kung siya tinutok. Yan. Nice there. Apat na there. Apat na. Nakasampo. Pwede na uwi tayo. Paul rep. Wala din. Arlan. Sub rep. Atin. Offensive foul. Nice day. Nakabaho na. Nice. Uy, puta, grabe yung highlights. Safeguard. Archie. Putang ina mo, pre. Ay, Paul, nangina yung tuhod. Pilit. Okay lang, vlogger. Okay lang. Juice. Tangin naman pag nilagay sa vlog yan. Player natin dyan, oh. Saint Paul shooter yan, kamo.
buwang na. Ayan na, kumana na. Wala na. Wala pa rin. Uy, traveling! Wala na. Ito na yung naantay ko talaga. Woo! Last touch. Inebra bola. Doy. Grabe! Puta! Putang ina. Huwag mo nang gano'n dikit doon. Pag nandun yung bola, ganun yung dalawa. Magkaganunan lang naman eh. Pag naging sa kabila, dalawa naman ang didikit. Sabi ka naman, Chick. Baba! Hawak na! Ayan na! Nice man. Bigay sa point guard! Bakyaw, may bola. Putang ina mo. Putang ina mo, Bakyaw. Patay. Dalawang may isutan yan. Dapat Talaga tinasahan mo. May limit ka na nga eh, tagos pa. Usulpot. Tinasahan mo kasi. Ay gago, nawalan ng buhok. Wala dire-diretso ang puto. Kunin mo na, kunin mo na! Sagasa, Jay! Nice!
Banda si Tanyo. Doon! Tatlo kayo, tatlo. Nice. Yan Do, kunin mo na yan Do. Baba na, baba! Screen! Nice! Nice! Lapit, lapit! Ang ano, pag nabuwang yan. Ano na? So yun guys, all 31. Bali, third quarter na, no? Ay, sir! Papa na yun! Baba! Pwesto! Same ball! Ayun na si Waray Bowler, oh. Pinasa ka lang. Yan na, buwang na talaga. Palpal ka kay Waray Bowler. Oh, grip! Waray Bowlers!
Putang ina mo, tatamaan yung cellphone. Okay lang, di naman sa akin. Jay, tabi Jay. Kung makita. Kami ballers. Time out brought to you by Paulo ni Pacquiao. Yay! Ibigay na rin! Hey ballers! Hey ballers! Wala kayo! Okay ballers. Pakita mo daw yun guys, sino? Ino, nandun doon yung kamay. Babalik! Nang minawag, Dre! Hawa ko yung highlights, Jace! Hindi naman yung traffic mo. Uy, lifting! Ah, fourth quarter na, nakita ko na all mo. Hindi ko pa alam eh. So yun guys. 59, 49. 49, 59.
10. Sige guys, lamang na 10 yung oras. Kapasok tayo sa 4th quarter. So, tingnan natin kung Ballers. Sabi ni Kuya Baray, ballers! Ayan! Kinukuha na ni Kuya Diding! Ilan ang pito? Dalawa. Yan dalawa. 7. Isa. You know, kitang-kita yung ulo ni Maki. 7 Dalawa! baba. Nice, Yaw. Ikaw talaga nagpapanalo dyan, Yaw. Oo ka. Kasi magaling ka lang. Super tactical. Hindi, mananalo na tayo. Patay. Run! Taka! Mahalas talaga. Jace, ready? Balis kayo, balis kayo. Balis kayo. Yaw, kunin mo na Yaw! Port na yun, gago. Putang na yung ulo talaga niya pagka nakikita ko lagi dito. Ano ba yan? Wag mo masabihin. Mga yan eh. Nice. Yan! Sino kanin? Uy, alis ka dyan. Wala! Boom. Shoutout muna ako, pre. Shoutout nga pala kay Kalbo. Shoutout mo si Justin. Hey! IB. Hey! Magmahal kayo ng kalbo. Wala lang kasi kalbo to. Hello! Jay, kita mo na, Jay! Eh, okay lang yan. Kayo matakot po, Mom. Dalamang tatlo. Tingnan, tingin! Hoy, check! Pangalawa.
Harap, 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 harap. Harap, tao. Depensa, depensa! Patay. Nice, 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 nice. Balik mo na, balik. Nice. Nice, nice. Wala, isa lang. Tatlo, tatlo. Tatlo lang naman. Unang araw. 65 ba na? Nice. Isa pa kayo balat! Sige, pasok yan! Nice, Lord! Nice! Ano ka lang inabot? Ba't sinalaksak mo na din? Huli! Nahuli, nahuli! Online! Time out muna, time out. Time out, time out, time out! Wala na. Hindi, meron ba yan? Extra life yan. Bayaran nyo. Anong Oscar din? Ano score? Kaji! Sana manalo po! Balot to. Sabi ko sa balot yan eh. Adoya! Ilahin ka! Ano, parehas to ah. Overtime ata to ah. Ganda po ng laban! Sino kaya naman nanalo sa atin? Ilan seconds na lang ba? Ah, nice! Foul! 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 Pasok dalawa. Tapos semis na to. Pagkapasok ka sa magandang kuha rito, pagkapasok ka. Ben! Ben! Oras!
tayo? Time up! Ilang minuto? Ay, ilang segundo? Tanong mo, ilang... Kuya, 13 seconds na. Seconds? Oh, 30 seconds, sir. Nalito na din ako. Hey! Walang foul ha! Walang foul! Wala, wag! Point one! Point one! Tangin na, point one yung score. Point one, point one. Ano ba na ano? Di pa lang, di pa! Pakuhain nyo na, pakuhain nyo na. Oh! Yun, guys. Grabe yung laban, napaka-intense. Sobra. Isa lang yung lamang. Isa lang, no? Ano yung score? 67-68. Talagang crucial talaga yung nangyari. Point 1. 0.1 seconds. Ulit position ng kalaban, pero wala na. Di na position talaga. So yun guys, panalo kami. Alright. Yo. So yo, what's up guys? So, kakatapos lang ng laban namin. Nakasilat, pare, nakasilat. Nadali pa. Ganda ng laban. Grabe yung laban na yun. Talagang crucial talaga. So isa lang yun lamang, 78. 77 natin score. Grabe, sobrang intense yo. Yun, ano masabi mo sa laban natin? Grabe, no? Bakbakan. Ganda na laban. So yun guys, mga kamay, no? So hanggang dito na muli. Huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, comment na rin kayo. Alright!